guys! Welcome sa ating Vlogmas Day 3. PGIF. Gawing na meron. Ayun, sa di ko on breaks. I-upload ba dyan namin? Ano uy? Busy po ang lahat sa mobile phone. Hi guys. Hi guys. I miss. Nagtago pag itago mga isang ito. Pat. Hi. Tata? Ihalagwan. Pila ka buksan mo ba? Pila ka buksan mo ba? Pila. Atong tubag. Salamat sa Diyos. Ay Bob. Layo kung dakukan. 1 GPA. Ato na dapat maligo. Sila. Tugpak sa balay. Hello guys! So, tapos namin klase ngayon kasi first subject. Isang subject lang. Mape every Friday and Friday nga. Friday. So, ayan. Wala nang tako na mag-isa. And, ano bang gagawin ko since maaga kaming natapos sa amin. Actually, yung klase namin is 8:30 to 9:30 and then tapos na siya and di ko alam kung anong gagawin ko. Di ko alam kung saan patutungo na naman itong Vlogmas Day 3 natin. So, yan. Doon na lang ako siguro kung mag-standby sa aming office sa Supreme Student Governance SSG office. So, doon, I will take you there, guys. Wala. Baling tata.
dito ako dito. Grabe ka ah! Wala na aman din si Cinderella. Guys, good evening. So, gabi na ngayon. Pasensya, hindi ko na kayo na-update sa mga nangyari kanina, but nandito na ako sa bahay and kakarating ko lang mula sa internet cafe kasi wala na namang internet, guys. Oh my God. Hindi ko na-upload. Ang una kong na-upload kanina ata is yung Vlogmas Day 1 lang yung na-upload ko. Tapos, yung 2, hindi pa. Tsaka, may pending pa ako na dito sa phone ko na i-upload ko na video. And alam nyo naman, walang memory card tong cellphone ko and 8 gig lang yung kaya niya. Kaya nga, nagvo-vlog ako, tapos pagkatapos edit, upload, tapos delete na naman lahat ng video, tapos magsa-start naman. So, ayan. So, with maiba tayo. So, yun nga, kakarating ko lang mula sa, CHERRYMOBILE Cafe. And, na, may, ano ba tawag dito? Hindi ko alam kung sasabihin ko, but, kanina lang, hindi pa sana ako uuwi kasi may may gusto sa akin biking, but uuwi na ako guys kasi gutom niya, wala pang dinner and ang time natin ngayon is I think 8 kasi ang palabas ngayon is probinsyano. So, dito lang ako sa kwarto, si mama nasa sala, si papa nasa labas, and yung kapatid ko and yung kuya ko hindi pa dumarating mula sa kanyang work, and yung ate ko. So, yun, yung ate ko nasa kanila kasi may asawa na siya. So, without, di bang gusto nyo pag-usapan natin, but guys, wala talagang internet. Hindi ko nang panood yung mga vlogmas ni Ate Anaka, yung mga video ni Kuya Lloyd Cafe Cadena, yung kay Ate Purple Aries, at kung ano-ano pa, mga videos guys. And syempre, huwag ko nang kakalimutan si Ate Donna Spark, vlogger, Filipina vlogger South Korea. Yung mga videos niya guys, alam niyo naman, fan ako ng Korea. Hindi, basta guys, walang internet. Kaya kanina ako nanonood. Hindi ko alam kung may bagong upload ngayon or ano. Basta yun. And ito yung Vlogmas, I think, Vlogmas Day 3 natin ngayon. And yes, umabot tayo ng gabi. Kasi yung Vlogmas Day 1 nandito, parang half day lang yun. So yun, congratulations kasi umabot tayo ng dinner. Kasi nag-half day yun kasi. Alam nyo yung internet talaga, nakagigil din yun eh. Walang internet, my God. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. So yan. And guys, alam nyo, malapit na yung entrance examination namin for college this coming Sunday. So ano na tayo ngayon? December 8 tayo ngayon and December 10, my God. Tapos bukas, siguro makakapag-vlog ako bukas. Oo, Vlogmas Day 4 natin bukas. And pupunta tayo ng school bukas kasi mag-decorate tayo ang stage. So, yan. And let's go. Papakita ko sa inyo yung walang internet talaga guys. So, yan. Dito tayo. Isa. Wala. And guys, yan. Nandito na tayo sa yung place ng aking pag-video dito. And ito yung guys, yung may computer dito and na may-ari dyan yung amo ng mama ko. Tignan nyo guys, tignan nyo. Wait. Bakit ayaw pasensya na, phone lang gamit. Basta walang internet. Dito tayo guys. So nandito tayo ngayon sa may router. Ito guys, yung router. Ito yung router. And tignan nyo. So ayan, di ba? So ito yung power.
So yan ang power. And yun yung sa telephone ang mga wiring. And naka-on lang yung wifi guys. And my gosh. Dapat sana naka-on itong DSL at saka internet. Yung DSL at saka internet. Pero guys, saan na? My gosh, ewan ko sa PLDT ngayon. Pero sige na lang. And guys, dito ko na i-end yung ating Vlogmas Day 3 and I hope nag-enjoy kayo sa panonood kahit tsakan-tsaka yung natin ngayong video. But I hope talaga nag-enjoy kayo and sana keep supporting me and sana nag-enjoy kayo mula umpisa hanggang sa huli ng video na ito. And please don't forget to subscribe on my YouTube channel at i-click yung notification bell para updated ka sa aking almost everyday upload. And let's be friends on my social media accounts na inilagay ko sa description box. Check nyo na lang and sana guys, hope to see you on my next vlog. Bye!